Hello. Yung binigay nila na kapital, ito na po, naipamili na ni Mrs. Salamat po. Natupad na po si pangarap ni Mama. Ay, mga kasinag yung display ni Mrs. Yung kanyang mga paninda. Yan. Mga kasinag, magandang tanghali. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, galing lang namin sa Tinambak. Gawa nang may nagpadala po ulit sa amin ng sponsor. Galing po kay Sir Alan at kay Ma'am Edith. Nagpadala po sila ng 12K. Doon sa 12K mga kasinag na pinadala ni Sir Alan at ni Ma'am Edith, ay yung kalahati po nun para sa umpisa daw ng tindahan ni Mrs. Tapos yung kalahati, pambayad ko po dun sa magtatrabaho dun sa bahay. Kaya ngayon mga kasinag, sa Tinambak rin naman kami kumuha nung pinadala nila sa remittance. Namili na si Mrs. mga kasinag ng mga paninda niya. Yan mga kasinag, yung nasa box na yan. Tapos itong dala ko na ito. Ang pinamili namin mga kasinag, yung mga importante lang at kaya naming dalahin. Doon lang ulit kayo mamimili sa Banwaan ng Saruma. Kanina po mga kasinag, hindi ko po kayo na-update gawa ng napakalakas ng ulan. Papunta pa lang kami ang Tinambak, binat-banata na kami ng ulan. Kaya kanina basa ako, pero ngayon tuyo na kasi uminit na ulit. Kaya ngayon ko lang po kayo na-update mga kasinag. Sa lahat po ng nag-sponsor, maraming salamat po. Sa lahat po ng mga viewers, subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Hindi ko naman po mga kasinag inaasahan na may darating na mga blessing na ganito. Kaya nagpapasalamat po talaga ako ng marami, lalo na matutupad na yung pangarap ni Mrs. na magkatindahan. Kaya hindi na po ako aalis dito sa Saruma. Hindi na po ako babalik ng Cavite mga kasinag. Dito na tayo mag-i-stay kasama ang aking pamilya. Tutulungan ko lang si Mrs. na dito na po tayo mamimirmihan sa Saruma at makapag-focus po ako sa pagbablog. Mga kasinag, kararating lang po namin. Ngayon pala mga kasinag, sobrang excited talaga si Mrs. mga kasinag, pati yung mga bata. Tingnan nyo mga kasinag. Ayan na sila oh. Ayan na. Ayan. Oh. Hello. Hi. We're fixing. Hi. Ayan mga kasinag. Mag-aayos kami mga kasinag ng pinamilihan na Mama. Salamat po. Natupad na po si pangarap ni Mama. Nagpapasalamat pala ako ng marami kay Sir Alan at kay Ma'am Edith sa katuparan sa pangarap ni Mrs. Ayan mga kasinag, nakamili ng si Mrs. Tapos ngayon inaasikaso na niya. Ito lang mga kasinag ang pansamantalang ginawa ko na tindahan, itong kwarto na tinutulugan namin. Kasi nga dun mga kasinag, hindi ko muna dito pinalagay mga kasinag, gawa ng ipapaayos ko pa ito. Ipapaayos ko pa itong bintana na ito. Tapos yung bintana na yun, tapos mapalagay pa ako ng istante dyan. Gagawa pa tayo ng istante. Bukas pala mga kasinag, umpisa na po ang pagtrabaho dito sa bahay. Kinunta ko na rin si Boss Charlie. Magkatrabaho daw siya bukas. Kaya bukas mga kasinag, umpisa na po ang pagtrabaho ulit dito sa bahay. Ipapagawa natin ulit yung kusina. Kasi nga pinadalan po tayo ni Sir Alan at ni Ma'am Edith ng 12K. Kaya nagpapasalamat ako mga kasinag. Yung kay Ma'am Edith at Sir Alan po na pinadalang 12K, yung kalahati po nun para sa tindahan ni Mrs. Tapos yung kalahati para dito sa bahay. Kaya may ipagawa na natin mga kasinag yung kusina. Tapos itong kwarto, ito. At dito namin plano na ilagay yung tindahan ni Mrs. Pansamantala lang yun mga kasinag, na ginawa ko muna tindahan yung kwarto namin doon na tinutulugan. Gawa ng excited na talaga si Mrs. Kaya pagdating namin mga kasinag, inayos ko agad yung kwarto na tinutulugan namin na yun, para yun na lang muna ang pansamantalang gawing tindahan ni Mrs. Kaya ngayon mga kasinag, sa sobrang excited ni Mrs. pati ng mga bata, andun sila sa loob lahat, nag-aayos ng mga paninda. Pero ako nagpapasalamat din po ng marami dahil na tupad na yung kahilingan ni Mrs. Hindi na talaga ako alis dito mga kasinag sa Saruma. Kasi nga, tupad na yung pangarap ni Mrs. Tutulungan ko lang si Mrs. Kasi mahihirapan si Mrs. mga kasinag pag umalis pa ako dito sa Saruma. Mahihirapan siya pag mamimili ng kanyang mga paninda. Pag magsasaud siya o sa Tinambak or dito sa Banwaan, mahirapan si Mrs. mga kasinag. Kaya po, hindi na tayo aalis. Ang hirap din mga kasinag kasi malayo sa pamilya. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat po na nag-sponsor sa katuparan ng pangarap ni Mrs. para dito rin sa bahay na pangarap namin. Maraming salamat po sa inyo at
sa lahat po na nag-sponsor noon hanggang ngayon na nag-sponsor, maraming salamat po. Hindi ko po alam mga kasinag kung paano kayo pasalamatan or paano ako makakabawi sa inyo. Basta ang masabi ko lang po, salamat talaga ng marami. Hindi ko po naasahan na may mga blessing darating sa amin na ganito. Hindi naman po namin ito hiningi. Kusa nyo naman pong ipinagkaloob. Kaya nagpapasalamat po talaga ako ng marami. Bukas mga kasinag, ma-update ko po kayo at magkatrabaho kami dito bukas. Maghalo block naman kami ni Tio, yung Tio ni Mrs. Tapos si Boss Charlie naman magagawa ng haligi. Yung mga bakal nga nandyan andyan naman yung mga simento. Kaya bukas update ko kayo mga kasinag. Tapos sila Mrs. naman andito, nag-aayos na sila. Ayan mga kasinag, tapos na si Mrs. mag-display. Upasan ka na! Maluwas na. Ayan mga kasinag, yung display ni Mrs. Yung kanyang mga paninda. Yan. Anong bibilhin mo po? Ako po akong papakalo ni Mama. Ano? Ito po yung Ayan mga kasinag, yung tinda ni Mrs. Yan. Tapos, yan. O, diba? Hi! Ay mga kasinag, nakikita nyo na, sobrang ka-excited na ni Mrs. Natapos na. Tapos may mga bumili na rin kanina. Magkano na halos yung binta mo? Marami na din yung bumili kanina mga kasinag. Ayan yung dalawa oh. Pabili po itong pong ano. Wala kang pambayad. Ito mga kasinag yung binigay ni Sir Alan at Ma'am Edith kay Mrs. Yung binigay nila na kapital, ito na po, naipamili na ni Mrs. Tapos naka-ready na, ayan. O, di ba? Nakita niyo ng mga kasinag. Sobrang saya ni Mrs. Tapos ng mga bata. Ako naman ay tapos na rin ako panday. Natapos ko na mga kasinag asikasuhin. Bukas, magkatrabaho na lang po kami. Tapos siya naman, si Mrs. naman, magbabantay dito. Tapos yung mga bata. Ayan. Maraming salamat po sa lahat po ng tulong ni Sir Alan at ni Ma'am Edith na nasa 35k para sa aming bahay at sa tindahan na ito ni Mrs. Maraming salamat po sa inyo. Ngayon po hindi na po ako alis ng si Roma. Tutulungan ko lang si Mrs. dito mga kasinag para hindi na siya mahirapan. Tapos yung mga bata, ilang linggo na lang kasi pasukan ng mga kasinag. Kaya hindi na mahirapan si Mrs. Andito na tayo mga kasinag na katuwang niya. Hindi tayo babalik ng Cavite para magtrabaho pa. Magpupokus na ako dito mga kasinag kasama ko ang aking mga anak, ang aking asawa. Ngayon mga kasinag, hanggang dito lang muna. Update ko lang po kayo bukas. Bye bye!